So ayun na nga, malakas na yung hangin and ito na yung sistema dito sa update tayo dito sa labas. 4:48 PM na. And ayun, medyo malakas na siya, guys. Naulan na siya. As of today, November 16, 5:35 PM. Ayan. So, medyo malakas. Oh my God. Ano yung red sky, oh. Ano yung red sky. So, ayan. Medyo wala pa naman. Pero sabi ng ng pag-asa or ng mga weather forecast, mamaya pa daw mga 8 PM, mga 10 PM I guess, lalakas yung yung lalapit yung bagyong Pepito sa Bikol region. So, ayan. Medyo okay pa naman yung panahon, pero ayun nga, nag-evacuate na kami since we have to prepare. Ayan.